Ingat! Bye-bye! Oh, Chun! Bye-bye! See you later! Gusto niya nung ano, kung may ilalagay sa fry. Teka lang. Ano na lang. Ah, ang galing. Lusot na lang po sa bakod. Ay ko. Miss ko, pawis ko. We're here, we're here. Baba ka na? Oh, baba na. Say thank you po. Thank you po.
dati. Oo. Si... Parang bata pa rin. Hindi mo mahilig mag-ano.